Tapos niya ano
Hindi ka na ano hindi. Uy, na naman. Ang linaw. Puro doble yung masang pangaligaya ay iturog mo na po. O ay marimo. Yung mga gito ko. Hindi na ba? Na.
Yellow.
mo. Ano? Ay, di mo ikukunin.
Saan ka paligid? Okay, baga. Bugtuan. Baga. Pero man. Wala. Anak ko. Ulo ko to. May tayo na. Napunta ko. Pero ikaw pa. Wala. Wala. Kasi kasi begitu review material nah gitu orang itu guys ini ada video kaita jalan katakan sedih saya
Baba ka 500. Na, punta ka siya. Baba ka isang. Wala na. Dahil na. Ako wala sa baho. Ako bago ako maro.
Mali ka rin. Mali ka.
Bantayan.
Ano din mo buo? Ano lang? Tama. Piliwan mo, tatasinan. Baka sabi mo talaga. Kasi baga. Kasi ni Mark. Kasi baga ni Mark. Sinan pa kami sa anak. Ako niya kinakainuman ang pangyayari. At sininan sila ng amin. Kaya mo yun, antay ako. 50. Ito pala. Pagbuhay. Ano man hindi makakamaskip ni ano yan mga mata malilibang sa mo
barangay. Hoy! Mag-istorya tayo! Dula! Ako mahirap. Pwede mo ang pira ko. Hindi ko nang bilang. Ano? Kamu pa? Akong bigas naiwan ko yung ano, may nakapulot. Mga ano eh. Matikas na eh. Ibalik na sa Facebook. Sabi ko yung mga ito na naman sa barangay. Kapwa, ano daw. Matikas na hindi na, hindi pa. Para kau
CJ. CJ,
Ibinti ka ba? Ang gatot ka ba?
Ano man daw siya? Ano nga, ibo, edited, pandok na biglaan, kaya mo sila kapalitan ng pandok. Mas pag-ibig at ibo, pili siya kay Lord pag nakaka. Yung guys, ang sabi, Kasi manahon
Kami na doon. Gram. Pagkala. Sana, sabi mo lang, sana po ganun. Pag napaglabas ba po? Sige na po.
Adi, Duwang ko yun. anak pa yan. Yo. Buhay na. Ayong. Hindi ka nagkad. Nagkabay. Tubo ka. Kung ano dyan, sa ano, ako yung Ay, nasa. Ay, ang kamang. sabi mo ba? Saan ang pinito sa Okay. Tingnan lang ko, hindi ka
Tapos, ang lolo wala. Ay, dapat kilo? Aga-aga hanggang banggi. Broken. Halimbawa, pamalaw sa isyo. Alas 2 oras. Bako naman ito. Hanggang alas 10. Apat oras. Bali, broken tayo. Trabaho. Matrabaho siya. Matrabaho. Kaya kalaking Boy. kira mo. Eh, kaya ko lang gusto ha. Kaya pa mo sabi. Mama si Bobo. Ada. Ada.
ilaw? Ay, Ano pa? Ba? oy. Yan. Sipin. O, what? Hindi ka ba kasi yung ano, luwang pay. Paano? Matubo lang na yung handa ko. Ano ka pag ay,
Trace complete. Gawin mo na yung 3. Last kilo. 120 volts. Yan tayo. Yan. Kapagdal. Okay. Tapos mo naman yun. Iba pa na rubber. Wala tayong
nagaran ng parali kasi kinasta sa Kino kinalaman siya. Kino may ginibol nga mo sa video inedit parang suboy pandok na bakit mo pasti para sa may dagit karas nagadigin man nagtabako siguro nainggit mo yun mo layo mo nainggit kasi mo na parang kala hindi na kaya nito mo siya magsapulit giniguan na video wow kanina video para ano man ano sige mo talaga iba ano na ini bakit ito na yung dapat bakit talaga mo sa dito daw ina ground harong mo
Parang bakal kaya ano? Bakal ka? Ano ba na yung kabangan? Opo. Hindi ko nga tulog-tulungan ko na mo. Sana mo alda. Ano po pang ano padalabas sabi ni Mata na sabi ko ano daman ko. Sulit na Manila yan. Wala naman Manila. Hindi mo pa ano mo? Hindi pa pagkaw.
ano, ang paano ng bagay. Oo, tingin mo. Ang ya, ano, bumasa kayo, libre, ano to? Kaya ba ito? Pwede ba dyan? Ano ka? Ano ba yan? Ha? May pamawan. Okay. Badhan. Ano? Meron ba may marunong mo? Pangit yung pato, pangit yung mga ano, mga kalapag yung trabaho. Pag duman sa kalain, kariburit mo, ito marunong. Bakit magapang barita? Duman po kami sa lang karo. Pero isang taon mo ano ang bulan ayun po duwan po nasa duto ay ano ba iyo pero mo tuloy ang tuwa matapos na isa niya na isa niya na daw na ako nila ako na ako nag-job. Ano na ako? Oras ka ba? Sir, so, red motor tayo. Pag-ulat mo.
ano, parang puti tulog ka na dyan. Ito nga lang, yung kasama ko. Nakawan na na ito. Ang bayan. Sa isuran. So, tapos, paano pa? Mission. Euro. Kung una ako nung may mara, Facebook, kung bakal na bakal kung dito ulo na ako ba. Kabakalin yung mga galing easy. Anong sabi? Kilo po. Sarong kilo mo, ano, sarong 2 kilo lang po. Ini mo kilo.
mo ikaw, boy. Ay, ako. Bubong ka barat bubong di puro manipur sura dong pangalan ya Kapag lumilang ay hindi yung punya mali ano baga kapitan mo pero ay bulusan na lang CCTV ano pa mo galing na mas sumakay na ay pero mas brand ng buti ang bulan na ano ay di tayo ay Papas manikuha pa, talima. Kaya ganyan na ano ka rin. Pwede mo, mantika mo. Parang yung mga aling niya, regular. Kami ko talaga, regular na ako. Mo, yan, ano magsulit. Nakawan ko. Wala itong hindi na rin magaman.
pinunggod ako doon mo. Paano na ito? Mas baga? Ay, sumas ka mo. Usapan na lang. Nanti mo kami kiri mo. Hindi na yan. Ano ka motor ka lang. Siguro. Ba? Yung naman. Kaili. Wapa ka daw. Pag nagpapit dari kaya ang ka pero dapat kamapili May dyan. Ano nyadasan? Sabi ni hindi pa sa iba iba ano na mo ito nakabayad naman ayaw ma Ano mo ba yun? Ano ang nagiging kaya
Tara mo punya. Parang araw. Pag may nakita. Ang mga naligo. Ang photo. Naligo na. So, masingay mo sa mga sapas niya.
Silos ka nga. Hindi ka nga. Tigpaparasin mo. Guys. Yan na. Ano yan? Gulit mo na. Yan na ba? Matris kang sumangan talaga nag More mo Samurai Samurai ka ba? Pero sila ay ano, duwang guro.
Hindi nga. Buto pa. Ah! Ang hilang. Ano kita mura tao pag nang bang daan. Pasa na mo ina. Pero na rin pasa na pino ini. Ano binigyan mo? Dahil mo Na ko kayo mag-design. Oo, na ko kayo. Tapos, baka i-activate ano sa iba. Tira. Pada. Mo lang to yan. Oh lang. Drama. Country. Ano to ba? Marara. Oh, ini yang apa? Tapi jadi Ate na po yung dati po. Wala na pa. nakabilog. Nakabilog pala sa lugar kami sa kanya. Pero ang kalibig si Cebu. Pagman ako sa Israeli. Kaya, pero ng Bino. Tagalog. Tawag sa Tagalog. Ay, kami ang Ayun mo. Pagkatulog na digdig. Dalit na mga yo, dapat ay ano. Sarap po. Para doon si Ay, mama niya. talaga. Kaya nga
Subok mo. Yun lang po yung mga dito. Mo tinarang ka pa. Ganda ng invite ako sa keep Lloyd. Kung mo na kaya sabi ko yan. Kaya kuman sabi ko na ko. Makaya ko. Subo. Nagsaguli para kung talagang parang ano mo, may musika ano? Ano ba ang kuya Raul ano? Ano mo? Yung pa na niyo. Ay, Mio ay 125. Bakit mo bagay ano mo? No, para makapag-gusto ka naman sa buhay. Ang gusto mo, lalo na makapag-gusto. Bakal man na rin. Natanggal sino sa day. Day na. Hindi ako lang pa. Nadupul ko pa. Waterproof ko, tanong mo na ano na mag-ano. Ano sa bakal na ba? Yo, di ba? Pero kung day, parang ano ba? Ya. Dua bayi. Hindi ka wala mo. Paniyap. Dagdag sa mo. Baka mo ta ano mauro man mga to lagi dito di. Yung akong tayo. Reality. Basta ako kami
Hindi tayo. Sarap ng rookie. Hindi sabi. Kami kayo sa guys. Kami lang. Bakit sarap ito? Ay, si Bit. Driver. Video. Engine. Mukha lang magbalas. Ako daw ako magbalas. Pwede ang kunat yan. So dahil malaki balik lang. Oras mo. Malis ka sa. Ay, parang mo. Pili mo. Love ka. Ano na. Pinagayin mo. Ano pa nag. Ano ba ba? Ay, madami. Dito na. Ba? Saan? Kada sabi mo. 50. Hindi pa 50. Sana makuha sa mga ng 50. 1.5. Anong isa lang ng ano hulog mo alam pero isip apat na bulan mo gaan hallelujah tawad ang sasabi driver na tayo wow ko pwede ako lang kami palit Andre, bilang beses ko nag-aali. Yun. So, ako ito mag-anom ko. Putang ano, ang hayip ko. Yun. Ginagada lang. Ako nagsusunod ako ng malisus. Bakit? Bayan. Kaya pag siya ka mo ba? Dati mo, diretso na. Kasi mo dyan, kita mo yung ito din. Sige mo, mag-aasalig din. Okay. Sige. Ayun na, ano ba yung sa... Biometric. Pag hindi ka nag-biometric, yan mo. O, magigibang ka saan. Kasi katiguan ang ano ko. Yung pagkakas na ito na ako panaglag. Marin yung ay 26. Kapropin. Hindi mo. Pagkakasan mo. Ano mo? Malingawan ko. Hindi ako. Mawalat ko. Pag ang cellphone ko. Pwede mo. Masunod ka ng cellphone. Pero ako. Pangalan mo. Pero okay na sabi mo.
kaya. So ano, kilo ko dyan. Sabi ko, sa ano ko, nasa yung kaganay. Malibo yung ano, yung weight. Ito lang yan. Paano ba? Pagaling pa ba? Idaan. Gat! Bawal. Uy! Man! Ano? Hey! Ay, dyan! Nakakamala! Ito may ganap agad. Hello? Ano dyan? Mas matalang mo. Meron ba lang doon? Ganito. Kamay ba? Ano? Hindi ko ang pa. Guru sama lang sana. Kemarin si yang punya mengarang ang instruksi na po sa sinilya. Tapos dapat harus kamu dapat main jadi nakala
Ako man karate. Ang gulo niya. Ang gulo. Maingay na. Abis mo lang ako. Tapos jammer lang. Ano eh? AI. Ang iba natin ni Jeremy Hua. Ano sa iyo? Diyan magpirwas. Bati, yasin itu. Foto araw mo to kay Premier Day. Ay, pinag finger mo. Ako man. Finger. Di ba kasi magkakaroon ng real. Ano man ito? Edit video. Pili masaran mo kung bako din ako piling naman sa inyo Denmark. Kasi pag araw ka na ano, sinapo ko ng araw ka na. Ay, ba pag nagaan? Kaya sa palabas, ibang araw ka na yan. Tapos dapat totoo talaga. Para si ano i-contact kung ano sa ito di ba ano ito ano mami, kumakan. nagano kang pizza Hindi na.
Ang balik ka. Ano na ba na? Pero ako, mas grabe na. Ang iba na sir. Pero baga pa na oo. Pero na hindi po, pero ando na nagka-cafe so hindi mo pinaulong po siya kung nag-video ko. Dahil man talaga pa sir. Eh mas ko ano ay ko. Yang gini ko sino dito pagkatuna bumibili amo nang kanya sa likod ano kasulok then ano Lalo. Tapos nasabi ko rin nagkaroon si madam. Hapon kaya kami pinangyayari kung salamat na Diyos. Tapos sila sa mga tawat na sabi ko Sino ron? May iba ka. sama dito. Noon sa ama. Ang kita mo yung mga sabi Ay, mo yan. Pagkatid sa ramas, sinangat ka nito niya. Baka po amo niya ba? Kung baga mo ibalik suyo ka. May ako ako. Kayo. Lingawan na. Ay, sabi ko na maud na pero dahil natin bakit mo ang propay ka dahil ang puno ako lang wala ka wala kang puno kagagawa ka na makabuya digdi sa kuya yun makaburing kaya o anong niya madam baka magpaluya ito man parang pinako ako sabi sa palang tigil anong yula mo ano na to gawan pa rin ako nilulabas dito para si ano yun ako
daw mo. Tapos feeling din mo sa Hindi mag-ibukan kita. Ito, malay mo. Malay na ito. Dati. Hindi na lang eh. Hindi mo niya ako guys. Check ko yung naman ito naman. ka ba? 70. Ang poy. 140. Papugi ako. Salamat. Halimbawa, pag ano mo ka, magbigay
Sa bakte. Yung, ano mo ka na? Ano dyan sa... Grabe sa kasi. Kainan mo nga. Tampulo. Yan lalaki. Yan yung yes. Mga anong na pidasa. Kawang buka. Wakto. Ito na ano. Natin. Naghagad
panginig na ibig nila, anong lang sa, tapos pagkabot ka, ano, ako, pati nga yung isiplan, Para malila. Sabi ka. ano, ako nila yung Buwa ka lang. Baling bangon. kanin na pila. Sinasarap mo ko, ano, kaya ka man pa lang i-display. Karapan mo niya, alam kita. Maria. Oo. Wala naman. Hmm. 200. Donkey. Ay, andong ni katarong. Oo. Ay, na nga.
Hindi ka pa magmano. Ano? Masarap luto. Kaya tigso. Trabaho mo dyan. Ano? Trabaho. Lalim, hindi ako kayo man doon. Kaya, Ayos mo, kasi ibintang ka. Walang kayo. ang siguro. Ano? Ha? Makikaso? Kita? Tapos pa yan. Sarap mo. Yung lang yung Kada. Ano? Oo. Oy! pa. Kada.
Naiilang yan. Sabi ko, Pero kapalik. Ano? Nagsisero. Sa inibig nila. Nasindahan. Hindi. Lang. Ay, umport. Hindi na bilog. Ay, kami. Tama kampo. Hello. Steak mark.
Ay, 1 kilo. Ano sa Royal Forte?
Balawang po. Anong sana? Ano?
Ano? Hindi ka kaya? Hindi ka ba? Okay, wag. Okay, sige.
Hindi naman. Hindi ka na mo.
Dapat. Gano'n. Kaya ang akin na to.
Okay. Yun. Anong Facebook nindo? Yun ba?
muntik mo. Pero yung picture na ay link ko mo picturean mo tapos edit mo siya na mo hindi ko talaga tapos ang pati mara taro mo gano'n na girl gano'n na Yan eh. mga magkapait niya walang Base yung mga figure ka lang. Kaya po, ano so, ang figure kasi yung ingay dahil kamay pa nga nito araw-araw pag may sige bigyan mo ya, salamat.
Tanongin ko na pang
Yo.
ako. Para dapat
mo. Kami nag-tibugo, ano? Tibugo. Kami. Para sa ako. Dahil Pating na nagtaong kaya. Kita mo dahil. ang puso Lapa-lapa. dahil ang kumita na balik na malang balik. Ay, lapa. Kamaw ka sa dagat. Mga Sunapit tanduan sa dibis sa ganyan. Dapat sana sa tato. Ang kabing sa nanganin, taday na muna. Nabarin ang na may katawid. So na na yun ang pinsan. Nasod niya namin pinsan. dahil yun.
Ako nga, ano din, yung, ang mga rin, ulit,
Lagi ko mo.
Balo,
Ay, kuya mo.
ano, mabalik. Ikaw.
cheese. Ito ba ang ito kayo? Kaya ano ko niya.
Okay po.
Sira mo.
Isang gini. Ay, mga kong ay,
So, napa, gagawin. Ay,
Yeah.
Wala ka din yan.
Alright.
Alam mo,
Kulay. Wala kulay.
target para ah ah
bakal. Ayan. Gawa, sibuk. Ha? Ano? Lang po. Ano kaya? Ako lang kailan mga yeah, mo?
Yan sa mga oh, no. Lang sila magaling kabangan
bahay mo. 70 isa na sa lamang ay kulay na pagman pama
Doon ka lang. Abang ba? Bubong. Batang Yap. Tulungan bro, ala batang Yap. Lapit ba?
Sabi, oo. Okay, bang nga sa batang sabi ba ito lumar lali sama ko lali guys.
Then, katan ano, Ano?
Ayo, corre.
May tayo, di ba ka na Tino.
kabigat. Hindi mo na detail pakiba. Okay, ang ibig sige na okay.
Ano, pada. Thank you. Thank you. Ano lang? Ano? Balikan mo na lang. Ayaw mo naman ano, marami na yun.
Tulong sa kanto. Ikaw mo lagi po. Ayaw mo kapag tawag dito.
25. Ay, kautang nga eh. Klase. Ano ka kulong na ako? Hindi ko
Bisaya.
Kanin.
Okay na? Tapos na? Klase? Matakot.
Hindi ka mabalik. I-agree kita.